Ipinasara ang isang sabungan sa Pamplona, Camarines Sur nang napag-alamang may isang nagpositibo sa COVID-19 na nanggaling rito. Ang detalye mula kay Rain Palino ng GMA Regional TV Bicol Live. Rain. Sa harap patuloy ang pagpapaalala ng otoridad sa publiko na sumunod sa health and safety protocols upang makaiwas sa COVID-19. Sa Camarines Sur, isang munisipyo ang kasalukuyang naka-lockdown. Lockdown ang munisipyo ng bayan ng Pamplona, Camarines Sur matapos magpositibo sa COVID-19 ang isang empleyado nito. Ang transaksyon sa lahat ng tanggapan ng bayan ay temporaryong itinigil. Apektado maging ang pagre-renew ng business license hanggang sa pamimigay ng modules. Sa ginawang contact tracing sa nagpositibong empleyado, napag-alaman na nagpunta pa ito sa isang sabungan bago makaranas ng sintomas. At dahil sa posibilidad na mas marami itong nakasalamuha, agad rin ipinasara ang sabungan. Ayon sa hepe ng bayan ng Pamplona, di bababa sa 20 individual mula sa 4 na barangay ng nasabing bayan ang sa ngayon ay nasa isang quarantine facility. Pero nilinaw rin ito na hindi naka-lockdown ng buong bayan ng Pamplona. Yung market nga, last Monday, yung mga dati pong nagtitinda doon, andun pa rin, pero pinagbawal na natin yung mga dayong nagtitinda. Para maiwasan? Opo, para hindi na makapasok yung galing sa ibang lugar. Yung iba, dito na nahawa kasi yung isang nag-positive, in-assist nung driver ng ambulansya, ng RHU, yun ang nahawaan, hanggang sa nakahawa na rin siya. Sa ngayon, hindi pa masiguro kung bubuksan muli ang sabungan. Ngunit kung sakali umanong buksan ito, magiging mahigpit na umano ang PNP sa pag-monitor kung nasusunod ang health and safety protocols. Samantala sa bayan ng Goa, Camarines Sur, patuloy pa rin ang transaksyon sa mga tanggapan sa munisipyo matapos makumpirma na positibo sa COVID-19 si Vice Alcalde Pedong Gonzaga. Ayon kay Mayor Marcel Pa ng Goa, Camarines Sur, agad nag-disinfect sa mga opisina ng munisipyo. Pasponing 20. Pati po si mga department heads mi and mga section heads na nag-attend po kang budget hearing kang December 23 and December 29, pigpa-quarantine tapos sila. Kumakailan lang ay nagtalaga na ang DILG Bicol ng ambassador sa kanilang kampanyang Bida ang May Disiplina Solusyon sa COVID-19. Layunin nito na mahikayat ang mga LGUs na pagbutihin pa ang kani-kanilang inisyatibo kontra COVID-19. Sara, sa kabila ng paghihigpit at pagpapaalala ng otoridad, may ilan pa rin talagang pasaway at hindi sumusunod sa guidelines. Sa probinsya ng Camarines Norte, may 3 individual ang nahuling may peking COVID shield documents na kailangan para makapasok sa nasabing probinsya. Sara? Okay, maraming salamat, Rain Palino.